I'm Merna. Welcome back to my channel. Ngayon, ang ating project for today ay kung paano ang pagtahi at pagtabas ng kobre kama. Kung paano yan, tuturo ko po sa inyo. Pero bago yan, huwag kalilimutang mag-subscribe, like, and share. Single bed po ang susukatin natin. Ang size po ng width ay 37. Saan ang ballpen? 37 inches. Tapos yung haba ay 75. Kaya 37 by 75 inches. Susukatin naman natin ngayon yung kapal ng foam. 5 inches po siya. Another 5 inches dito sa ilalim. Kaya 10. 10 inches, additional 10 inches po tayo. Ganon din dito sa kabilaan. Additional 10 inches din po dito sa kabila dito. So, 10 inches plus 10 inches is 20. 75. So, lalabas na 75 plus 10 plus 10 is 95 inches sa haba. Sa lapad naman, ganun din, plus additional 10 din tayo, 10 plus 10. 37 plus 10 plus 10 is 55. Kaya ang total ng tela na tatabasin natin ay 95 by 55. Kaya I suggest na ang bibilhin na tela ay 98 width. Ito ay para sa mga bedsheet lamang. Ipo-fold po natin yung tela sa 4 na kanto. Ito po. 1, 2, 3, 4. 4 po yan. Dito tayo susukat ng 10 inches. Mamarkahan natin. 10. Saka 10 inches din po dito. Inches dito. Dito po yung gugupitin natin, itong kanto na to. Tandaan po natin, 4 po yan. Ten inches po itong ginugupit natin. Yan. Dito sa 4 na kanto na ito, dito tayo tatahi. Tatahiin po natin tong 4 na kanto. Yung ginupit natin kanina. Kailangan magpantay mula dito sa dulo hanggang dito sa dulo. Pantay po yan. Tapos ipo-fold po natin dahil wala po akong edging machine. Pino-fold na lang po natin ng ganyan para malinis.
Apat po yung kanto na tatahiin natin. Ito na siya. Pagka baliktarin natin, ito na. Dito yung kanto ng foam. Gaganyan siya. O fold. Ayan, ito yung pinakakanto. Pangalawang kanto yung pagtahi natin. Pangalawa na to. I-fold ulit natin. Fold natin. Tatamain natin yung dalawang kanto sa kanto. Ayan. Pangatlo na ito. Ang tela pala na ginamit ko ay Canadian cotton. Binili ko to sa Divisoria. Pang-apat na po ito, last na to. Ang paglagay ng garter. Malapad yung garter na gagamitin ko. Mas maganda, mas malapad. 2 cm po ito. Binili ko to sa Taytay. Per kilo po ito. Ito kalahating kilo. 65 peso lang. Napaikot natin ganyan. Babalutin natin. Putan natin ng tela. Hain natin dito para malak. Diretso na yan. Ayan, ito na yung kakalabasan niya. Ito na siya. Ito na. Ganyan pa. Ganito ang tahin natin, palibutan natin itong bedsheet. Ayan, malapad yung garter. Maganda. So, tahiin natin palibot ito. Mas gusto ko kasi yung palibot yung garter. Yung iba kasi sa apat na kanto lang may garter. Sa akin, gusto ko palibot para mahirap matanggal yung pagkakakabit niya sa foam.
dito na yung kanto kanina. Ayan, dito na natin puputulin yung garter. Konting allowance lang. Ayan. Putulin pa natin. Natin. Ayan, tapos na ang ating bedsheet. Ito na, kakabit natin mamaya. Tatahiin ko muna yung punda. Ito na po yung likodan ng bedsheet natin. Palibot ang garter. Palibot siya. Maganda, makapit. Hindi siya madaling matanggal. Ayan. So, babalik rin na natin. Titignan natin dito. Tadaan! Ayan. Ang ganda. Ito na po yung bedsheet ko na tinahi. Ang ganda. See? Ito. Ipakita ko sa inyo. Yan. Madali lang tahiin yan. Simpleng-simple. Basta alam mo kung paano magtabas, madali na lang magtahi. Mas madaling magtahi kaysa magtabas.